Soleil here again. Welcome back to my channel. Okay, same t-shirt. Ito, same day habang nasa mood ako mag-video. So right now, what I'm going to show you is my leather-bound collection. Yes, leather-bound. Kala mo naman ang dami, no? Ilang peraso lang to kasi ang hirap mag-collect ng leather-bound nung time ko. Unlike ngayon. Anyway, so papakita ko lang, flex ko lang ang aking leather-bound kahit ilang peraso lang siya. And kung saan ko siya nabili. Okay? Para may idea kayo. Sa mga gusto rin mag-leather-bound like me. Okay, first is this one. The Wicked Son of a Witch. Siyempre, thrift box. Ganda, no? $6. As in, swerte ko talaga. Akala ko nga joke. Akala ko magko-complain ako. Pero nung dumating, ang saya. Yan, no? Oh, diba? Ooh. Wow! Good condition siya, promise. Wala siyang tear. Ganda ng alikabok. Ano ba yan? Siguro kailan ko mag-linis. Sorry naman. Kita nyo ba? Okay. Ang liit lang talaga ng font. Hindi ko na nga mabasa. Kailangan ko na magsalita. Okay, yan. Okay, yan, ha? Okay. Next is Ito. Nabili ko to sa book sale. Parang 2014 yata o 2015. Naswertehan ko lang. Aswerte ko talaga nung araw na yun sa may book sale. Hindi ko akalain na ang ayos niya. Oh, parang nakuha ko lang to ng 250 or something. Nagulat nga ako eh. Biniharap ko agad kasi baka mamaya matauhan yung seller. Ay, ma'am, mali po yung presyo. Buy na agad. Nagulat na lang yung husband. Mami, ano yung nabili mo? Kasi naghihintay lang ako nun sa anak ko para sa, kasi exam. Tapos dumaan ako book sale. O, diba? Ang saya-saya. Yan. Actually, itong nag-start ng aking leather-bound collection. Tapos ganito siya. Yung pag-gold effect na yan. Naalala ko nun yung son ko when he was like 4 yata or 5. We used to go to sa Fully Book, sa promenade. Ang laki nun, di ba? Tapos merong mga ibang Stilton na gold edges. And I was telling him before na pag gold edges, it's a classic na collector's edition. So sabi niya sa Stilton, so these are like classic collector's edition. Like, oo naman. Diba? And then, ito naman, ito, sa National Bookstore ko nabili, 2015 yun yata, na nag-sale sila sa E. Rodriguez. Uwian ng mga anak ko, tapos sale. Siyempre, mega hinila-hilo ko yung asawa ko na noon tayong national, kasi sale. Which is, nakita ko naman siya. Diba? May pa-slip case pa. Alam mo ba, for 3,600. So, nag-sale sila, sabi, parang 50% off. So, ako inisip ko, ang mahal naman. So, sabi, ay ma'am, ano na lang po yan, parang 1,000 na lang yata or something. Di ako parang, pinag-iisip ako, pwede na siguro kung kahit 1,000 or kahit siguro, kasi 3,600 versus 1,000, diba? So, pagdating ko ng counter, ang mura lalo. Talagang super sigurado kami. Ayan. Okay. Ito siya. Tapos meron pa ribbon. Pero hindi na naulit tong aking mga great finds na ganito. Ay, meron pa pala siya. Meron pa siyang ganito. Chan, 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 chan. Always na hindi nabukas. Ano yun? Wait lang. Oh, yung ganda. Oh. Kasi gusto kong i-collect na Narnia per book. Eh, nakita ko na to. Kasi, ang liit. Sorry. Ang liit kasi ng font nito eh. Oh, ito sa ito. Ang ganda naman. Nakita ko lang. Nakita nyo ba? Dapat ganito siguro. Cute na. Ganda pag mga map, diba? Buko. Yan. So, pabalik natin sa kanyang slipcase. Gustong-gusto ko yung slipcase. Parang mas special pa siya sa leather-bound pag naka-slipcase. Mabot nga sa point, inisip ko pa kung kaya kong gawin ng slipcase. At gusto ko lagyan lahat ng slipcase ang hardcover. Masyado akong, mapangarap. Okay. And then, okay.
This one, I got this from a local bookstore. I forgot their name, my goodness. Magkano ko ba ito eh? 1,240 kung tama ang ano. Kasi, at the time, ang hirap hanapin to. Nag-out of stock to sa Barnes & Noble eh. Siyempre, ako naman feeling ko naman babasahin ko agad yung series. At nakita ko nagbenta yung local seller. Pero kilala ko naman yung seller dito. So, yun. Mamadali pa akong bilhin. Kasi iba yung satisfaction before, especially pag na-complete mo yung series. Alam mo yun, parang feeling mo ang swerte-swerte na ang galing-galing. Yun. Tsaka kasi, itong movie na to, gusto ko siya eh. And, ang end pages. Ang taray na, ang ganda na end pages niya. 3-in-1 to. So, this edition is the books 1 to 3. Kaya naman sulit din siya. Imagine for 1,000 plus. Leather bound na siya. Tapos 3 libro pa. Kasi if you're gonna buy the hardcover for new hardcovers, parang 1,000 plus ba? Imagine to 3-in-1. I think nakasale na to ngayon. Double check mo sa National Bookstore or sa online. Pero ito, ang hirap hanapin ito sa mga thrift. Sobrang ang bilis ng turnover nito. Kaya pag nakita nyo siya, check out right away. Huwag na kayo maghanap ng ibang kasabay. Kasi minsan meron akong na-try. I-cart ko na. Cart. So, hanap pa ako ng ibang kasabay. Check out na ako. Nawala! So, sabi ko, anong nangyari? Wala, nakuha na ng iba. Kaya, pag may nakita ka na alam mong bihira, i-check out mo na. Huwag ka na maigpakumpit. Huwag kang slow. Kasi, or else masyashock ka. Okay. Eto, nakuha ko rin to sa thrift books. Ito yung mga akala ko parang, sige nga, try ko nga leather bound. Nung time na hindi pa ako nakaka-receive ko talagang leather bound nga siya. Kasi minsan, alam mo yun, baka nagkamali ng pagle-label or pag-encode, diba? Paasa. Ayoko ng paasa eh. Adjust natin to. Okay. Yan. Okay, yan. Ang ganda, no? At good condition. Super like new. Nakalimutan ko na nga kung magkano ko ito nabili. Tsaka may pa-ribbon. Gusto ko may mga pa-ribbon effect na ito. Minsan kasi nakakataban maghagilap ng, alam mo yung ang dami mong bookmark, tapos kung ano na lang maabot mong bookmarks. Tissue, resibo, sorry. Ito naman, ito yung panahon na naka-check po ako sa Barnes & Noble. 2 years ago yata, or 3 years ago, na nag-sale sale. Alam mo yung Black Friday sale? Ako, talaga, i-avail nyo yun. Kasi totoo yun. Yung Black Friday sale yan. Kaya lang, gagalingan nyo kasi, alam nyo naman, pag Black Friday sale, talagang yung internet, yung, sorry, alarm, online, minsan nagahang, minsan ang hirap i-click, i-refresh. Yan. Ang pinaka, ito, kanya, 3-in-1 din to. Brand new sa Barnes & Noble. Super favorite kasi Agatha Christie. Ang maganda sa Agatha Christie na books, alam na po ano. Pwede nyo siyang pabasa sa mga anak nyo. Kasi sa panahon ngayon, i-compare nyo yung mga murder mystery nung time nito ni Agatha Christie na ginawa niya to versus ngayon. Toned down pa siya. Tame pa tong mga murder mystery na to. Kaya yung anak ko, I encourage them na basahin yung mga Agatha Christie. Kasi, una, toned down yung murder mystery na scenarios. Pangalawa, ang galing ng mga how she explained yung mga stories. Pangatlo, yung vocabulary ng mga old books, mas malalalim than now. Alam mo yun, mas, kumbaga, term nga ng anak ko, big brain. Ganon, mas may use yung mga words than yung mga yung usual ngayon, yung mga libro ngayon. Kumbaga, mas mag-improve yung vocabulary nila. Okay. And then, eto rin,
Ito rin, nakuha ko to sa thrift box. Tingnan mo, Jane Austen. Ito medyo alanganin pero keber. Ilalim naman siya. Yan. Overall, maganda. Okay. Ito yung, ilan ba to? 7 novels. Ganda, no? Ang bigat. Alam nyo, kung gusto mo nga mag-exercise, pwede to eh. Bago ko kumain, 30 minutes. Talagang totoo. Yan, kung mahuhulog. Ito lang, dito natin ito ba? And then this one, sa Barnes and Noble ko rin ito nakuha. Huvian! Hi! Sa mga Huvian friends ko. Ilang times na yata akong attend gumawa ng ganito, hindi ko pa rin na-perfect. Hopefully, magawa ko na siya. Ang ganda ng silver din, no? Tapos may pa-ribbon effect din siya. Pero wala siyang picture. Hindi siya illustrated eh. Pero maganda yung font niya. See? Malalaki na siya. Ang ganda ng detail nito. Sorry. Oh, ang ganda oh. Huvian. And, isa sa mga favorite ko na hindi ko pa rin nabubuksan. Count of Monte Cristo. Gusto ko itong movie na to. And since hindi pa nga ako nakakapag-ayos ng shelves na gusto ko, yan, hindi ko muna siya binabalikan. Ganito lang din siya. Hindi siya illustrated, text lang siya. Yan. At mabigat din siya. Ano ba ito? $25. Pero pag Black Friday sale, half. Or, parang ang promo nila is, tingnan nyo na yung promo. O, November na naman. Ang palapit ang Black Friday sale. Mag-ipon na kayo. As in, promise. Tapos, ito, ang isa sa pinaka nabili ko. Dito ko to nabili sa Pilipinas. I forgot. Ito yung mga unang nabili ko. Siguro 2015 ko pa to nabili online. As in, tuwan-tuwa talaga. Kasi yung seller nito, sa kanya ko rin nabili yung... Wait. Itong aking Lord of the Rings na naka-bind up. Omnibus edition ang tawag dito. Ang dumi, no? Ito mo. Omnibus edition. Pero napakaliit ng font. Pero at least, ito, pag nagbasa ka, ayun na siya lahat, diba? Wala nang kahirap-hirap. Isa lang ang seller na bilang ko nito. Ang swerte ko kasi, nung nakita ko, alam mo ba kung magkano ko ito nabili? Parang 150 yan. At may binalit ko na nga eh kasi actually yung plano ko is hanapin yung the other, yung ganito. Kaya lang, ang hirap pala nang hanapin. Wala na siya halos. Even thrift books ha. Kaya talagang grabe, nare-realize ko talaga every time nakita ko na ang swerte-swerte ko for 150 ko siya nabili. Hindi na naulit yun. Patuto na yung mga seller. Yun. Kaya, naku, minsan talaga pag may seller kayo na-check mo na ang mura. Naku, get na. Meron akong post sa Instagram nito kung ano yung nasa loob. I'll try to include it here. Kasi nakakatamad tanggalin yung ano eh. Oh, ang dami ko scotch tape na nilagay. Sorry naman. Ha? I-include ko na lang yung sa IG. Ayan. So, ano nakalagay dyan. Ito naman more in text lang as I said. Pero since omnibus siya, wala yata akong na-encounter na nagbenta nito dito. Kaya ang swerte. Ito medyo parang hindi ko matanda akong 500 or 600 ko ito nabili or something. Swerte ko talaga. Diba? Oh. So, gusto ko yung mga omnibus edition na yan. Parang nakadalawa na yata akong omnibus edition. Next time yan. Pero hindi to leather bound na. Sinama ko. So, I totally forgot that meron din pala akong Edgar Allan Poe collected works. And the smaller one is Gone with the Wind book. I was really excited when I saw this book on sale. And then, I got it from Dovik. Hi, Dovik. Thanks again. I really love the movie. So when I got this, I was so excited. I wanted to start reading right away. Kaya lang,
When I opened it, ang liit-liit pala ng font niya. These two editions, the fonts are really small. So if you don't have reading glasses, you'd really need one kasi it's too tedious if you're gonna use magnifying glass, diba? So for now, it's just for my collection. Hopefully, I'd get other editions. Okay, so yan. So yun ang aking... Oh, shucks. Oh, ha? Aking... Oh, gosh. Ay, hindi siya kasha. Hindi kasha. Yan, gusto yan. Yan. So, hopefully soon, makomplete ko rin yung mga gusto ko lang na i-collect na leather bag. Pero kasi, kailangan ita-time mo rin eh. Kasi, sa mga book lovers, diba, alam mo naman, hindi ka pwedeng bumili ng isang sa ganito lang eh. Kailangan, spread out mo yung budget. Kasi, may gusto ka na classic, may gusto ka na leather bound, may gusto ka na YA, may gusto ka na fantasy na bagong release, may gusto ka na NA, diba? Ang dami mong gustong bilhin. Kaya, kailangan spread out ang budget. Kaya, yon. So, that's it for now. And I do hope you like my video. Kung meron pa kayo gusto ibang video na gusto nyong i-post ko or gawan ko ng video, please let me know. And please do like and subscribe on my page. Thanks you for watching. Bye!